Magandang araw Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rochelle. Ako po ay nakatira sa isang baryo sa lugar ng Masbate. Gusto ko lang po sanang ibahagi itong aking kwentong hindi ko inaasahang katatakutan ko ng higit pa sa pagkawala ng buhay ko. Alam ko pong marami ang hindi maniniwala, pero gusto ko pong sabihin na maraming uri ang mga aswang. Itong klase ng nilalang na na-encounter ko ay hindi po pangkaraniwan. Isa po kasi siyang aswang na hindi nagbabago ng anyo. Isa po akong anak ng alkalde nung araw na hindi ko na po papangalanan para makaiwas kami sa isyu. Kasagsagan iyon ng pangangampanya sa eleksyon nang hindi ko akalaing may mararating kaming isang napakagandang lugar kung saan puno ito sa naggagandahang halaman. Sakay kami ng kotse ng boyfriend kong tawagin na lang nating si Sander. Noong mga panahong iyon, tumakas lang ako sa bahay dahil dati ko nang kinaiinisan ng pagtakbo ni Papa bilang alkalde sa nalalapit na halalan. Hindi ko siya suportado, kaya umalis ako ng bahay matapos kong sabihin kay Sander na itanan niya na lang ako. Pareho pa kaming mga bata noon, marupok at mapusok, kaya kahit walang kasiguraduhan ng aming gagawin ay nilakasan namin ang aming mga loob. 1.5 oras pa lamang ang aming natatakbo nang sabihin ni Sander na naplat ang gulong ng kotse namin. Asar akong lumabas ng sasakyan at napalibot ang tingin sa paligid. Hindi ko inaasahang mapapadpad kami sa isang liblib na lugar. Tinanong ko ang aking nobyo kung saan na kami banda, na sinagot niya naman kaagad. Nasa Masbate pa naman daw kami at medyo matatagalan ang pagpapalit niya ng gulong, pero susubukan na din niyang bilisan. Naglakad-lakad ako nang mapansin ang isang lumang tulay na nagdurugtong sa kabilang ibayo, kaya bumalik ako sa kinaroroonan ng kotse tsaka sinabi kay Sander na may nakita akong tulay. Sabi niya, papunta raw iyon sa kabilang barangay. Bali shortcut ito ng mga taong walang pamasahe na piniling doon na dumaan. Kapag sa highway kasi ay kailangan pang lumibot at maghintay ng ilang oras para makarating. Tumangutango ako at nagpaalam sa kanya na mag-iikot na lang muna. Naisip kong maglakad sa tulay at tingnan kung ano nga ba ang mayroon sa kabilang baryo. Nakakatatlong hakbang pa lang ako nang matigilan ako sa paglalakad. May naririnig kasi akong babae na kumakanta, kaya naisip kong sundan kung saan ito nanggagaling. Maliwanag pa naman kaya alam kong wala akong dapat na ikatakot. Tutal ay nariyan lang naman si Sander at alam kong hindi niya ako pababayaan. Dumungaw ako sa ibaba pero wala naman akong nakitang tao. Medyo naningkit ang mga mata ko nang may maaninag na babae sa kabilang dulo ng lumang tulay. Nakabistida ito ng kulay puti at abot sa sakong ang haba. Pinaresa ng mahaba din na buhok at kumikinang-kinang ang suot niyang may alahas. Sa kanya nanggagaling ang malamyos na boses na kumakanta, kaya hindi ko mapigilang mas pakinggan pa siya. Pakiramdam ko ay idinuduyan ako sa sobrang ganda ng boses niya. Muntikan na akong makalimot nang may brasong humawak sa aking balikat. Si Sander pala. Habang ibinabalitang mukhang matatagalan pa kami dahil ang ekstra niyang gulong ay nagkataong sira din pala. Napamura ako at sinipa ang batong nasa paanan ko. Parang minamalas ako sa ginawa kong paglalayas. Alam kong sa mga oras na ito ay pinaghahanap na ako ng aking mga magulang. Kaya sinabi ko kay Sander na maglakad na lang kami patawid sa lumang tulay. Tiningnan niya ako na para bang may sira sa ulo. Oo nga, at sinabi niya raw na may tulay doon pero dati pa raw iyong dinaraanan, hindi na ngayon.
Biglang natakot ang mga residente sa hindi malamang dahilan, kaya napaatras na din ako at naalala yung babae. Posible kayang siya ay isang multo. Suwestyon ni Sander na magpalipas na lang kami ng gabi sa kotse. Dito na ako nakaramdam ng pagkabalisa. Pakiramdam ko ay may mangyayaring hindi maganda. Sinabi ko sa kanya na isara na lang namin ng mabuti ang mga bintana at pinto, tsaka huwag nang lumabas. May baon kami dahil bago kami lumiko sa kalyeng ito kanina, ay dumaan kami sa isang tindahan. Hindi na din ako babalik pa doon. Maliit na lugar lang ang Masbate at madali lang nila akong matutunton. Nanatili kami sa kotse buong gabi. Alam kong masyadong delikado ang ginagawa namin, pero pinili kong magpakatatag at nakiramdam sa paligid. May suot naman akong relong pambisig kaya kahit paano ay alam ko kung anong oras na. Bandang 7:00 ng gabi nang magpasya akong matulog. Alam kong medyo masikip pero heto na eh. Pinasok ko ang sitwasyong ito kaya wala akong karapatang magreklamo. Isa pa, nahihiya ako kay Sander. Alam kong maayos siyang umakyat ng ligaw at dalaw sa bahay. Pagkatapos ay masisira lang din ang kanyang imahe kina mama at papa. Baka mamaya ay kung ano-ano na ang kanilang pinaparatang laban sa aking boyfriend. Kapag hindi naayos ang aming kotse, kinabukasan ay uuwi ako sa bahay. Magpapaalam ako na mag-aasawa na para hindi na ako pilitin ni Papa na suportahan siya sa gusto niya. Ipipikit ko na lang ang mga mata ko nang sumikdo ang aking dibdib. May nakita kasi akong imahe na naglalakad sa lumang tulay. Paruot parito siya. Sinagilahan ako ng takot at hindi ko alam kung white lady ba ang nakikita ko o anong klaseng elemento. Nanginginig kong niyugyug si Sander na natutulog sa tabi ko. Alam kong hindi normal ang babaeng natatanaw ko, pero talagang tiniis kong manatili sa kotse sa takot na sugurin niya ako. Mukhang inaasar ako ng pagkakataon ng mga panahong yun, dahil hindi man lang ako pinansin ni Sander. Sa tingin ko nga, mas lalo pang nahimbing ang kanyang tulog kaya hindi ko na siya muling ginising pa. Pinilit kong makatulog kahit sobrang hirap. Idagdag pang sobrang lamig naman yata ni Sander. Kaya nang lingunin ko siya para tingnan, ay kinilabutan ako. Wala na sa kinahihigaan niya si Sander at napalitan na ito ng katawan ng puno ng saging. Napatili ako at halos mabaliw-baliw na sa kahahanap ng paraan kung paano makakaalis sa tabi nito. Isinusumpa kong hindi ako kailanman natulog pero paanong napalitan ng katawan ng saging ang katawan ni Sander. Muli kong narinig ang malamyos na boses ng babae. Kumakanta siya kaya hindi na ako nakatiis at pinuntahan na nga ito sa lumang tulay. Kabadong nagtawag ako ng santa at santo sa takot na baka ito na ang katapusan ko. Pero gayon na lang ang gulat ko nang makita si Sander na naglalakad sa kabilang dulo ng tulay papalapit sa babae at parang wala sa sarili. Nagsumigaw ako sa pagtawag sa kanya at hinabol siya. Ngunit gayon na lang ang pagkasindak ko nang makita kong nag-iba ang itsura ng babae at mariin siyang hinawakan. Bakas ang karimari-marim sa mukha nito na para bang ayaw niyang makitang hinahabol ko si Sander. Sa isa pang galaw ko papalapit, tuluyan na akong napasigaw. Nagkaroon kasi ng matutulis na pangil ang babae at biglang kinagat ang leeg ni Sander. Isang aswang. Dito na ako nagwala at nagsisisigaw na ikinawala ko ng malay pagkatapos. Nang magkamalay ako, nasa isang ospital na ako. Nag-aalalang nakatunghay sa akin sina mama at papa. Ikinalulungkot raw nilang sabihin sa akin
na nag-overdose daw sa droga si Sander. Samantalang ako naman ay natagpuan nilang walang malay sa lumang tulay. Hysterical akong bumangon at sinabing hindi totoo ang sinasabi nila. Nakita ko kung paano namatay si Sander, kaya ito ang isinalaysay ko sa kanila. Nakakalungkot lang dahil sa halip na maniwala sila sa akin ay sinabi pa nilang ako ay nasa ilalim ng impluwensya ng droga. Mariin kong itinanggi iyon pero isinailalim nila ako sa drug test at nanlumo ako sa resulta. Positive ang drug test ko at sinabi ng mga doktor na kailangan na kong magparehab. 2 araw lang ako sa pagamutan para makapagpahinga. Nang makalabas ako ng ospital, nagpunta kami sa burol ni Sander. Hindi ko kayang tanggapin na wala na ang boyfriend ko. Alam kong hindi siya gumagamit ng droga, kaya naniniwala akong may tao o mga taong nag-set up sa amin bago kami dinala sa ospital. Bulong sa akin ni Yaya. Una raw kaming nahanap ng kalabang politiko ni Papa. At marahil sila ang nagpasak ng droga sa amin. Hindi na lang muna ito ipinakalat ni Papa sa takot na baka hindi siya manalo sa nalalapit na halalan. Gusto kong magwala nang makita kong hindi naman si Sander ang nasa loob ng kabaong, kundi isang katawan ng puno ng saging. Humagulgol ako ng iyak at iginiit sa kanila na ang tunay na Sander ay nasa tulay kasama ng aswang. Nakalulungkot lang dahil ayaw nilang maniwala sa akin. Isinailalim pa ako sa therapy kasama ang isang psychiatrist kahit sinasabi ko sa kanilang hindi ako nababaliw. Si Yaya lang ang naniniwala sa akin. Sabi niya, ang mga nilalang na nakasagupa ko ay isang uri ng aswang na nabubuhay lamang sa kagubatan. Hindi ito kagaya ng normal na mga aswang na sumusugod sa gitna ng daan o sa kailaliman ng gabi. Ang aswang na ito ay may binabantayan sa tulay at normal na sa nilalang na ito ang kumanta. Hindi niya intensyon na mangakit, ngunit kapag may nagtangkang lumapit, talagang sisipsipin niya ang dugo nito hanggang sa mamatay ang kanyang biktima. Ilang taon na ang nagdaan, pero hindi ko pa rin maiwasang mabahala. Alam ko at nararamdaman kong ang katawan ni Sander ay nasa lumang tulay pa din at naghihintay ng pagkatuklas ng mga taong mapapagawi doon. Lumipas ang mga panahon at wala na akong naging balita pa kay Sander. Nanatili ako sa loob ng rehabilitation ng ilang buwan. Nanalo naman ang aking ama bilang isang alkalde ng aming lugar at wala na akong magawa kung hindi ang magluksa araw-araw dito sa rehab. Lumipas ang 2 taon, nakalabas na ako at nakalaya. Sinundo ako ng aking ama at ina at iniuwi na sa aming bahay. Sa aming pag-uwi ay huminto kami saglit sa isang tindahan upang bumili ng soft drinks. Sa di kalayuan ay may nakita akong isang babae. Mahaba ang buhok nito at napakaputi. Sa hindi maipaliwanag na rason ay kinilabutan ako dahil muli kong narinig ang kanta na nagmumula sa babaeng nakaputi. Kinilabutan ako ng todo nang bigla itong lumingon sa akin at ngumisi. Napabalikwas ako pababa dahil sa takot. Nung muli kong silipin ng babae ay wala na ito doon sa kinatatayuan niya. Matapos ang pangyayaring iyon ay hindi ko na binanggit pa sa aking mga magulang ang aking nakita. Siguradong hindi naman sila maniniwala. Kung nasaan ka man, Sander, ay sana'y magkaroon ka ng kapayapaan. Ipinagdarasal ko na makuha mo ang katarungan na hinahangad mo. Dahil sa pagmamahalan namin ni Sander, ay nauwi ito sa isang trahedya dahil lang sa pagdaan namin sa isang lumang tulay sa Masbate. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po.
Lubos na gumagalang, Rochelle. Taong 2014 nang mangyari sa akin ang karanasang ito, Kuya Chris. Abala kami sa pagbabasa ng libro ng kalabitin ako ni Alma. Anya, dumating na daw si Aling Ofelia, ang nanay niya. Tumigil ako sa ginagawa at napatitig sa kanyang nanay. Tinatansya ko kung nagbibiro lang ba siya o nagsasabi ng totoo. Nakita kong kausap ito ng aming guro. Sa kanyang seryosong tingin at kabadong boses, nahalata kong nagsasabi nga si Alma ng totoo. Kaya naman hindi ko maiwasang kabahan ng sobra. Kasi nga, umiyak noong isang araw ang aking kaklase. Pinagtatawanan siya ng mga estudyante sa labas. Kesyo may lahi raw silang aswang at kumakain ng lamang loob ang kanyang nanay na mariin niyang itinatanggi. Nanuntok si Alma ng isa sa mga kaklase namin, kaya nalaman ng aming guro ang dahilan kung bakit siya umiyak. Isang buong araw kong napapansing hindi siya kumikibo. Sabi niya, galit na galit daw ang nanay niya sa kaklase naming si Jake. Naawa din ako dahil pumasok siya sa klase namin na mayroong pasa at namumulang mga mata. Anya, humanda raw ang aking mga kaklase na natatawa sa kanilang pamilya. Magsisisi raw ang mga ito. Yun ang dahilan kung bakit kabado akong makita ang kanyang nanay ngayon. Samot-saring alalahanin ang pumapasok sa aking isipan. Paano na lang kung biglang magbago ng anyo ang kanyang nanay at lantakan kaming lahat? Wala pa naman akong kasalanan. Hindi ako kasali sa usapang walang katuturan. Palagi akong pinagsasabihan ng aking mga magulang na umiwas sa gulo. Sinusunod ko iyon sa takot na baka mapagalitan ako. Pero iba ang takot ko ngayong nariyan ng nanay ni Alma. Pakiramdam ko, katapusan na ng mundo. Nanlamig ako nang isuyod ni Aling Ofelia ang mga tingin sa loob ng aming classroom. Kakaiba ang ngisi niya. Nakaririmarim. Naisip ko tuloy, nagugutom na siya at pinagpipilian na lang kung sino sa amin ang gusto niyang lamunin. Kabadong napasiksik ako sa gilid ng aking upuan at sinikap na matakpan ang nauuna kong kaklase. Natakot ako kay Aling Ofelia. Wala pa namang ebidensya na siya nga ay aswang pero sa pananalita kasi sa akin at mga kwento ni Alma ay mukhang nakakatakot nga ang nanay niya. Naaalala ko, nag-aaral pa ng elementarya ang kuya kong si Jacob nang ikwento niya sa akin ang nakita niya. Minsang pauwi siya galing sa eskwelahan. Nakita niya sa isang bakanteng lote si Aling Ofelia na tila asong nilalamukos ang basang plastik na may lamang-lamang loob ng baboy na nangangamoy na. Kinakain niya ito ng hilaw at halos mawala pa ito sa katinuan habang napapapikit siya sa labis na sarap. Nagtaka ako kung bakit hilaw ang kanyang kinakain at hindi ba sumasama ang kanyang pakiramdam habang nilalanghap ang masangsang nitong amoy. Akala ko isang beses lang iyong nangyari pero hindi pala. Si nanay mismo ay nagkwento kung paano niya natuklas ang aswang si Aling Ofelia. Gabi noon at nasa tindahan siya para bumili ng suka. Nang mapansin niyang naglalakad pa uwi si Aling Ofelia. Kabisado niya kung nasaan ang bahay nito dahil nga magkaklase din sila noong maliliit pa sila. Salungat kasi ang kalsadang tinatahak nito kaya naman palihim niya itong sinundan. Hindi niya maiwasang kabahan nang mapansing habang papalayo ay
nagbabago ang bulto ng katawan nito na nagre-reflect sa liwanag ng buwan. Dali-daling tinalunton ni nanay ang kalsadang tinatahak nito. Nakita niya kung paanong maghubad ng saplot sa buong katawan si Aling Ofelia at magpahid ng langis sa buong katawan. Nang kumintab na nga ang balat nito, naging kulay abuy yun at pinaresan pa ng mapupulang mga mata na tila kayang pumatay ng sandosenang inosente sa isang iglap. Dahil dito, nagtatakbo palayo si nanay at hindi na ginustong makipag-usap pa kay Aling Ofelia. Hanggang sa mag-asawa nga si nanay at daladalan na niya ang takot na naramdaman sa kanyang kapitbahay. Tinitigan ko ulit si Aling Ofelia. Sa pagkakataong ito ay pinapasok na siya ng aming guro sa loob ng classroom. Maganda naman si Aling Ofelia. Maamo ang mukha, parang isang diyosa. May mahubog na katawan, malaporselanang balat at kapareho ng isang larawan ng anghel ang kabuuan ng kanyang itsura. Naramdaman ko ang mahigpit na hawak ni Alma sa aking kamay. Sabi niya, mukhang mangyayari na raw ang kinatatakutan niya. Napalunok ako. Madalas niyang ikwento na taon-taon ay nag-iimbita ang kanyang nanay ng mga kaklase niya para isama sa bahay nila. Ang sabi ay may pagsasaluhan lang daw na masarap na putahe dahil kaarawan ni Alma. Pero ayon sa kaklase ko ay linlang lang ang lahat ng iyon. Nag-iimbita talaga si Aling Ofelia ng mga estudyante sa bahay nila para takutin at gawing hapunan pagkatapos. Nanginginig na pinakinggan ko ang mga binanggit na pangalan ng aming guro. Hindi ako kasama. Salamat. Pero gusto kong pagsisihan ng nakikitang mga ngiti sa aking mga kaklase. Mukhang sabik na sabik pa silang magpunta sa bahay nila Alma. Ang pinakaunang inimbitahan pa talaga ay ang kaklase naming nagpaiyak kay Alma. Madali lang namang makausap ni Aling Ofelia ang aming guro dahil magkumare naman sila. Sa katunayan niyan, ninang ni Alma ang aming guro. Nagtatawanan pa ang dalawa habang masayang nag-uusap. Pero alam ko, mamaya babalot na ang lagim sa kanyang buong pagkatao. Bandang 6:00 nang magpunta sila sa bahay nila Aling Ofelia. Mahigpit akong binilinan ni Alma na huwag sasama dahil delikado. Gayunpaman, palihim pa din akong pumunta. Malaki ang bahay nila Aling Ofelia na minana niya mula sa yumaong asawa. Heto pa ang isang nakakatawa. Dahil namatay ang kanyang asawa dahil sa sakit na anemia. Ibig sabihin, naubusan na raw ito ng dugo. Duda ko, si Aling Ofelia ang may kagagawan nun. Baka gabi-gabi niyang kinukonsumo ang kanyang asawa kaya maaga itong pumanaw. Walang ingay na umakyat ako sa bakod at nagtungo sa kanilang hardin. Doon ko piniling magtago kasi nga maraming halaman at hindi ako mapapansin kaagad. Nakikita kong pinagsisilbihan ni Aling Ofelia ang mga kaklase ko habang nakahilera sa mesa. Hindi ko tuloy alam kung paano nga ba ililigtas ang mga kaklase ko. Maging si Alma, nakikita kong lupaypay at malungkot na parabang alam na niyang may hindi magandang mangyayari. Tumawa ang kaklase naming nagpaiyak kay Alma. Anya, maganda pala kung palaging inaasar ang babae dahil naiimbitahan sila ng nanay ni Ofelia. Tumawa ang ginang at sinabing kumain lang sila ng kumain. Sa kalagitnaan ng abala nilang pagkuha ng pagkain, nagimbalang isa sa mga estudyante nang makasandok siya ng putol na tenga mula sa sabaw.
Hintakot na nagkagulo ang mga kaklase ko sa loob, pero galit lang na tumayo si Aling Ofelia. Sinabi niyang bakit kinatatakutan ng mga bata ang kanyang putahe. Gayong iyon ay bagong katay pa lang daw. Ganoon ang nangyayari sa mga batang palaging ginagawang katatawanan ng kanilang pamilya. Magtatakbuhan na sana ang mga kaklase ko nang walang babalang lumundag si Aling Ofelia habang nagbabago ng anyo, sabay sakmal sa hindi nakagalaw na mga estudyante. Tingin ko ay nawala ang kanyang pagiging tao dahil biglang pinagkakalmot niya ang isang batang babae hanggang sa magkasugat-sugat ito. Hindi ako nakagalaw nang makita kong natalsika ng dugo si Aling Ofelia at basta na lang napatitig sa ginawa niyang pagpatay sa aming mga kaklase. Maging si Jake ay hindi niya pinalampas. Dinig na dinig ko mula sa aking pinagtataguan ang kanyang pagnguya na para bang wala ng bukas. Pakiramdam ko, sariling laman ko ang nilalantakan. Sa bawat hiyaw at ungol nito ay wala man lang akong magawa maliban sa pagkuyom ng aking kamao at pag-iyak. Ni hindi ko nagawang sumigaw sa takot na malaman nilang naninilip ako at humantong sa tagpong ako naman ang pagbalingan nila. Sa tagal ng pagkakakilala ko kay Alma, hindi ko lubos akalaing nakakaya niyang pagmasdan ng krimen na ginagawa ng kanyang ina, kahit kasuklam-suklam na ito. Hinayaan niyang hilahin ng kanyang ina ang katawan ng aking kaklase at punitin ng balat sa dibdib hanggang sa tiyan. Nang makita nito ang mga lamang loob ay wala na siyang delikadesang sumalampak ng upo sa sahig at hinugot ang mga ito tsaka walang pakundangang nilamon. Nakahihindik palang mambiktima ang isang aswang. Nakakatakot at nakapangingilabot. Sa halip na magtawag ako ng tulong ay tarantang nagtatakbo na lamang ako palayo. Sa totoo lang, ilang beses akong binangungot matapos ang gabing iyon. Idineklarang missing ang aking mga kaklase. Gayong alam naman namin na inimbita ito ni Aling Ofelia sa bahay nila. Tinakot kami ni Mama at pinagsabihang wag na wag kaming magsasalita kung ayaw naming mapahamak. Si Alma naman ay tuluyan ko nang iniwasan. Alam kong hindi niya ginustong maging aswang ang kanyang nanay, pero hindi naman sapat na rason yung natatakot siya rito, kaya kailangan niyang manahimik hanggat nabubuhay siya. Sa ngayon, inilipat na ako ni nanay ng ibang eskwelahan. Umaasa akong wala na akong classmates na may nanay na aswang. Kapag naaalala ko kasi si Aling Ofelia, ay nakikinita ko sa aking balintatawang krimeng ginawa niya ilang taon na ang nakararaan. Nagkaroon yata ako ng trauma, Kuya Chris, dahil sa aking mga nasaksihan. Halos hindi ako makatulog dahil sa banta ng mag-inang aswang na yon. Lumipas ang ilang buwan matapos ang pangyayaring iyon ay nabalitaan kong pumanaw si Aling Ofelia sa kadahilan ng hindi ko na nalaman pa. Si Alma naman ay kinuha daw ng kanyang lola at doon na tumira sa isang parte sa Kabisayaan. Nung mga panahong yun ay hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa baryo namin. Ngunit napanatag na rin ako dahil wala na ang kinatatakutan ko na nanay ng classmate ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po ay maipublish niyo po ito sa inyong channel. Salamat po ng marami and God bless po sa lahat ng nakikinig. Lubos na gumagalang, Ford. Kinawayan ko ang kaklase kong si Alea nang magpaalam na siyang mauuna sa pag-uwi sa akin. Alam kong alasing ko na at
wala na akong klase. Pero 8:00 pa naman magsasara ang school. May klase pa ang iilang kurso sa mga oras na ito hanggang 7:30. Kaya kampante akong may kasama pa sa loob. Kailangan ko pa kasing magpunta sa computer room namin para mai-research ang aking thesis. Malapit na ang pagtatapos ng klase at ayaw ko namang mapag-iwanan. Baka pagtawanan ako ng aking mga kaklase kapag hindi ako nakagraduate. Ako na lang ang inaasahan ng aking mga magulang at maibabalik ko na din ang hirap na pinagdaanan nila sa pamamagitan ng pagtatrabaho para maipatikim ko naman sa kanila ang magandang buhay. Hindi naman nila ako sinisingil, pero syempre, mindset ko na yon bilang anak na kailangan kapag nakahanap na ako ng trabaho ay hindi ko pababayaan ng mga magulang ko. Nagkasakit na kasi si mama at gusto kong mabili ang maintenance niya para wag na siyang atakihin pa ng sakit niya sa tuhod. Iba na kasi kung kumilos ngayon si mama. Kailangan na niya ng tungkod para makapaglakad ng maayos. Yakap ang aking 2 hawak na libro mula sa library ay tinalunton ko ang mahabang pasilyo na iyon papunta sa computer room. Alam kong may iilang estudyante pa doon dahil narinig ko kanina sina Fernan at IC na pupunta sila sa computer room para i-research din ang kani-kaniyang mga thesis. Nang makapasok nga ako, napahinga ako ng maluwag dahil nasa 5 hanggang 6 pa ang mga estudyante na naroon. Ang totoo niyan, pwede ko namang gawin sa labas ang pagre-research. Kaso nga lang, naisip kong makakalibre naman ako sa school, kaya pwede na din na dito na lang ako gumamit ng internet. Hindi naman ako magtatagal dahil kailangan ko ding umuwi, lalo na't may kalayuan din ang bahay namin. Tapos ay sasakay pa ako ng jeep, kaya malamang nasa 9:00 na ako makakarating sa amin. Ngayon lang din ako hindi masusundo ni kuya dahil kailangan niyang mag-overtime. Mabuti na lang at sanay na din akong umuwi mag-isa. Kahit papaano naman ay alam ko kung saang banda ako sasakay at bababa. Matapos ang pagre-research ko ay hindi na ako nag-abalang mag-surf pa ng kung ano-ano. Pinakaiiwasan ko ang magtagal sa school lalo na kapag mag-isa ako dahil kinatatakutan ko ang aming eskwelahan tuwing gabi. Marami kasi ang nagsasabi na may nakikita raw ulong pugot sa hallway ng engineering department. Sa nursing naman ay may napapansin akong usap-usapan tungkol sa dating Queen Bee na nagbigti raw dahil niloko lang ng boyfriend niya. Sumabay ako kina IC sa paglalakad. Sabi nila, nakakaduda raw ang mga ikinikilos ni Manong janitor. Napatingin ako sa kanya at pinagsabihan siyang huwag magdududa ng kahit na ano laban kay Manong. Mabait naman ito at hindi kami pinakikialaman. Ang nakakatakot lang ay ang pagiging tahimik nito. Matagal ng janitor si Manong sa school. Simula pa yata iyong nung nag-high school pa lang ako ay nagtatrabaho na siya doon. May sariling quarters si Manong sa back entrance, kaya tuwing gabi nagsisilbi din siyang gwardya para magbantay sa gate. Sa pagkakaalam ko, Elmer ang pangalan ni Manong. Walang asawa at anak, at parang hindi ko napansing umuuwi sa kanilang probinsya. Usap-usapan nga kasi sa buong universidad ang pagiging weirdo ni Manong Elmer. Ayon sa iilang estudyante, isang guro raw sa elementary department ang umalis sa universidad dahil sa takot. Nakita raw kasi nito si Manong Elmer na may mahabang dila at nakalambitin pababa mula sa 5th floor hanggang sa ground floor. Dito na kumalat ang usap-usapan tungkol sa pagiging aswang niya. Matatakotin ako dun, pero hindi ko naman masabi na talagang aswang si Manong sa bait at galang nito.
Hindi ako naniniwalang kaya niyang magbagong anyo at kumain ng tao. Madalas kong ang sawayin ng ilan sa mga kaklase ko dahil palagi nilang kinukutya si Manong Elmer. Gayunman, hindi ito pumapatol sa mga estudyante. Ang sabi niya, hindi niya kayang patulan ng mga ito dahil natural lang naman daw sa mga kagaya namin ang mapang-asar. Nang makalagpas na nga kami ni IC sa abalang si Manong Elmer, ay nagulat ako. Wala na kasi siyang refleksyon sa salamin kung saan siya napatapat sa pagmamap. Nahinto sa ginagawa si Manong at napatitig sa akin. Wala siyang naging reaksyon kahit nakita na niya akong sobrang gimbal sa aking nakita. Kinilabutan ako ng mga oras na yon, pero hindi na ako nakapagsalita ng mabilis na akong hinila ni IC palayo. Baka raw kasi biglang mag-transform si Manong Elmer at lamunin kami ng buo. Kinaumagahan, gayon na lang ang gulat namin nang may makita kaming dalawang lalaking nagpupumiglas na isinasakay sa isang police mobile. Ang sabi ng mga nakakita ay mga magnanakaw daw iyon na binalak manguha ng iilang units ng computers sa loob ng aming eskwelahan. Pero sa hindi malamang dahilan ay natagpuan na silang nakagapos sa loob ng computer room at bakasang sindak sa mga mukha. Napakinggan ko pa ang isa sa mga lalaking nagwawala na ang sinasabi ay may jablo raw sa loob ng aming universidad. Habang sinasabi niya iyon ay nakatingin naman siya kay Manong Elmer na abala sa pagwawalis sa school grounds. Sumikto ang dibdib ko at mas tumindi ang pagdududa na baka may ginagawa ngang kababalagan si Manong na naging dahilan kung bakit siya kinatatakutan sa aming lugar. Kinahapunan, sinadya kong magkunwari na maagang umuwi. Pero ang totoo, nagtago lang ako sa isa sa mga bakanteng classroom at naghintay hanggang gumabi. Alam kong masyadong delikado itong ginagawa ko, pero hindi ko kasi maiwasang tumindi ang udyok ng aking kuryosidad. May munting boses na bumubulong sa akin at sinasabing kailangan kong makita ang hiwaga na mayroon sa pagkatao ni Manong Elmer. Tiniis ko ang alikabok at pangangati hanggang sa mapansin ko ngang tuluyan ng nagsara ang buong universidad. Napansin kong nagra-rounds na ang mga gwardya, kaya naghintay-hintay ako saglit hanggang sa matiyak kong nagsipunta na sa kani-kanilang mga pwesto ang panggabing mga gwardya. Tsaka pa lang ako lumabas ng aking pinagtataguan. Walang ingay na naglakad ako sa may kahabaang pasilyo hanggang sa makita ko ngang naglalakad sa di kalayuan si Manong Elmer. Papunta siya sa gym, kaya naman palihim ko siyang sinundan. Alam kong wala akong karapatang husgahan siya, pero hindi ko maiwasang mangilabot nang makita ang paghubad niya ng damit sa gitna ng gym. Wala siyang itinira dahil pati ang kanyang brief ay tinanggal niya din. Maya-maya pa, nagpahid siya ng kung anong makintab at madulas na likido sa kanyang katawan. Ilang beses siyang tumingala sa langit. Kitang-kita ko siya sa aking kinaroroonan dahil maliwanag ang bilog na buwan. Dinig ko pa ang nag-aalulungang mga aso na mas nagpatindi pa sa aking takot, kaya naman napasiksik ako sa mayayabong na dahon ng gumamela. Wala na akong pakialam kung may higad ba doon o wala. Ang mahalaga ay makapagtago ako at masaksihan ang ginagawa ni Manong Elmer na pagbabago ng anyo. Gusto kong sumigaw sa takot nang makita ko kung paano siya tinubuan ng pangil at magkaroon ng mahabang dila na kaya yatang sukatin ng mataas na building sa harapan ko. Umangil siya at tumingin sa buong paligid. Para bang inaamoy niya kung sino mang nasa malapit niya, kaya kabado akong umatras para tumakbo. Pero gayon na lang ang pagkagulantang ko nang makitang may nasakmal na siya sa madilim na bahagi ng botanical garden.
Natatandaan ko, ito ang lalaking sumisigaw kanina na hinihila ng mga pulis para ikulong. Muli pala siyang pumasok sa loob ng universidad. Hindi na para magnakaw, kundi para patayin si Manong, na ayon sa kanya ay halimaw, dyablo at kung ano-ano pang nakakatakot na pangalan na maaari niyang itawag dito. Sinalo ni Manong ang papasugod niyang kamao at pinaikutan ng dila ito. Tingin ko kay Manong Elmer isang palakang may nakitang pagkain na ginamitan ng pagkahaba-haba nitong dila. Gayon na lang ang aking takot nang makitang hinila ng dila papalapit kay Manong Elmer ang lalaking sumugod sa kanya at tinanggalan ng dila. Pumulandit ang sariwang dugo sa mukha ni Manong Elmer, pero hindi niya yun dinilaan. Kahit may mahahaba siyang pangil, pinilit niyang magsalita sa mababang tono. Anya, hindi siya masamang nilalang. Itinalaga siyang manatili sa lugar na iyon para protektahan ng mga estudyante na pumapasok sa loob. Naatasan siyang parusahan ng lahat ng mga may masasamang balak sa loob, kaya naman nang makita niya ang dalawang magnanakaw kagabi, ay kaagad niya itong iginapos at tinakot. Hindi nga lang nadala ang mga magnanakaw, dahil talagang bumalik pa ito ngayon. Gayunpaman ay may solusyon na siya para tumigil na ang masasamang loob na ito. Hindi na nakapiyok pa ang lalaki nang ngumanga si Manong Elmer at nilamon ng buo ang ulo ng taong nagtangka sa kanya ng masama. Parang goma ang bibig niya nang kainin niya ang lalaki para raw magtanda ito. Nang mamatay nga ang kanyang biktima, nanlamig ako nang magsalita siya at sinabing lumabas na raw ako sa aking pinagtataguan at hindi niya naman ako sasaktan. Ipinagtapat niya sa akin na siya ang aswang na nagbabantay sa mga estudyante at lahat ng bagay na mayroon sa loob ng universidad na ito. Dahil sa aking takot ay nanatili ako hanggang mag-umaga doon sa pinagtataguan ko. Dahil siguro sa aking takot at pagod ay doon ako nakatulog. Pagmulat ko ay maliwanag na ang paligid. Nagpahinga ako bago ako lumabas doon. Hindi pa rin maalis ang kilabot sa buong katawan ko habang lumalabas sa gym. Nakita ko pa ang ilang bahid ng dugo mula sa pinangyarihan ng kakilakilabot na pangyayaring nasaksihan ko. Kahit nakakatakot, pinili kong manahimik at itago na lamang ang kanyang tunay na katauhan. Alam ko naman na mabait si Manong Elmer at ngayong alam ko na kung ano ang hiwagang mayroon sa kanya, ay wala akong pagsasabihan kahit na sino. Matapos ang pangyayaring yun, Kuya Chris, ay nanatili si Manong Elmer sa universidad na iyon. Ngunit pagkatapos naming graduate, nabalitaan naming nawala na lang daw ng biglaan si Manong Elmer nang walang nakakaalam kung anong dahilan. Ganun pa man ay nagpapasalamat pa rin ako sa kanya sa pagprotekta niya sa buong universidad. Kakaiba man ang kanyang katauhan, ngunit busilak pa rin ang kanyang puso. Isang pangyayaring hindi ko malilimutan na minsang nakasaksi ako ng kakaibang pangyayari. Isang aswang ang aking nakita na isang janitor sa aming school. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Salamat po ng marami. Lubos na gumagalang. Divina. Magandang umaga, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ani. Gusto ko lang po sanang ibahagi sa inyo ang karanasan kong kababalaghan na hindi ko makakalimutan. Taong 2019 nang magtrabaho ako bilang isang OFW o Overseas Filipino Worker sa Dubai. Dahil sa pagiging abala ko sa trabaho, halos mawalan na ako ng oras para sa sarili ko. Palagi akong binibiro ng mga kasamahan ko na
pakasalan ko na lang daw ang malaki kong sweldo. Tinatawanan ko lang sila kasi naman wala naman akong boyfriend na ayon sa kanila ay kakalisgasan raw nila at nang malaman namin kung seryoso ba sa akin. Isa nga po pala akong encoder sa isang opisina sa Dubai na ihihingi ko na lang po ng paumanhin kung hindi ko na papangalanan pa. Gusto ko lang po kasing makaiwas sa mga issue lalo na't sa kasagsagan ng pagkawala ko noon sa sarili ay inaakala ng lahat na nababaliw ako. Habang abala ako sa pagtingin-tingin ng mga articles sa aking laptop, isang buong sentence ng banyagang lingwahe ang umagaw ng pansin sa akin. Malakas ko itong binasa ng 3 ulit. Hindi ko alam kung bakit pero hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili na iusalang tila ba mga katagang ritual na yon. Simula nun Kuya Chris, gabi-gabi na akong nananaginip ng kakaiba. Yung tipong totoong totoo. Sa panaginip ko, dinadalaw raw ako ng isang lalaki. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Ken. Gwapo si Ken Kuya Chris. Malaki ang katawan at napakaamo ng muka. Malumanay din siyang magsalita na animoy hindi makabasag ng pinggan sa sobrang hinhin. Nananaginip raw ako na nasa isang malawak na patag raw kami. Naglalakad at nag-uusap. Nang biglang bumulusok palapit sa amin ng tubig baha na may sandamakmak na putik. Nataranta daw ako pero nakakagulat lang na hindi naman ako inanod. Magkahawak lang ang kamay namin nang bigla akong magising sa tunog ng cellphone ko bandang 3:00 ng madaling araw. Akala ko bunga lang yun ang pagod ko. Pero nagtaka ako nang halos gabi-gabi na akong nananaginip at palagi kong nakikita si Ken. Alam kong hindi siya totoo pero kakaiba ang presensya niya sa panaginip ko. Para bang ayaw kong mawalay sa kanya kahit ilang saglit. Umabot tuloy sa puntong gusto ko na lang matulog palagi para makita siya. Nakakahiyamang aminin. Nahuhulog na kasi ang loob ko sa kanya. Minsan nga, napanaginipan kong nagtatapat daw ng pag-ibig si Ken sa akin. At sumasagot naman daw ako. Sinasabi ko din daw kung gaano ko siya kamahal na humahantong sa marahas naming paghahalikan. Kapag sumasayad na ang labi niya sa labi ko, parang nakakalimot na ako. Si Ken ang lalaking pinakamasarap humalik na nakilala ko. Kung sana lang, totoo siya. Natatandaan ko lang, palagi niya akong pinipisil sa tiyan. Mariin at para bang gusto akong damhin. Hindi ko na lang sinasariwa ang parting iyon ng panaginip ko. Dahil kusang nagiinit ang katawan ko na para bang umaasa akong gawin pa niya ang higit sa paghahalikan namin. Mabilis na lumipas ang mga araw at gusto ko na talagang matulog kahit sa break time ko para makita si Ken. Yung tipong sa halip na kakain ako ay itutulog ko na lang para makasama ko siya. Napapansin ako ng mga engot kong kaibigan pero wala naman akong sinasabi sa kanila. Gayunpaman, hindi nila maiwasang mag-iwan ng komento. Kaysa pakasalan ko na din daw ang pagtulog ko. Wala naman akong pakialam. Basta ang mahalaga sa akin, magkasama kami ni Ken at nahahawakan ko siya ng sobrang higpit. Yung tipong ayaw ko na siyang pakawalan para wag na kaming magkahiwalay pa. Naiinis na nga ako kapag kailangan kong gumising eh. Wala naman akong magagawa kasi kailangan ko ding magtrabaho. Kahit nananamlay at nangangalumata ako ay ayos lang. Ang mahalaga nagkikita kaming dalawa. Isang gabi, nanaginip ako na may nangyayari daw sa amin. Unti-unti daw na nilalapat ni Ken ang kanyang labi sa labi ko.
hanggang sa gawaran na naman niya ako ng isang nakalalasing na halik. Sobrang lambot ng labi niya, Kuya Chris. Mainit na pakiramdam ang inihahatid nun sa akin. Pakiramdam ko matutumba ako. Hindi ko na napigilan ang sariling makakapit sa leeg niya na naging dahilan para ipasok niya ang dila niya sa loob ng bibig ko. Nararamdaman ko ang kahandaan niya. Gusto kong humagalpak ng tawa sa gitna ng pangyayaring ito. Nananaginip pa ba ako o totohanan na ito? Pumikit ako at naisipang magpaubaya. Bahala na kung ano man ang magiging resulta nito. Biglang nagkaroon ng ideya si Ken na ihiga ako sa damuhan. Nanatiling magkahinang ang aming mga mata. Wala akong nadamang pagtutol sa sarili ko nang isa-isa na niyang tanggalin ang mga saplot namin sa katawan. Kahit kailan, hindi ko pa nararanasang makipagniig sa mga nagiging kasintahan ko. Pero iba itong si Ken. Makita ko lang siya ay tila ba walang katapusang paraiso na ang kaya niyang ihandog sa akin. Pinaghiwalay niya ang aking mga hita tsaka ako muling tinitigan. Animoy nagpapaalam siya. Hindi ako tumutol kaya napapikit ako nang maramdaman ang paggalaw niya sa ibabaw ko. Nakaramdam ako ng kirot pero hindi ko pa maintindihan kung bakit ako masaya. Kakaibang klase itong naranasan ko. Nakakabaliw at hahanap-hanapin ko. Nagising ulit ako bandang 3:00 ng madaling araw. Nagulat ako dahil nagisnan kong hubad ang katawan ko. Natatakpan lang ako ng kumot, kaya aakalain ng sino man na nagtatalokbong lang ako. Pinakiramdaman ko ang sarili ko at hindi maiwasang magulat nang mapagtantong basa ang higaan ko. Maging ang kasalanan ko ay may milagrong nagaganap kaya. Halos sumakit ang ulo ko sa kakaisip kung panaginip lang ba talaga iyon o totohanan na. Hindi ko inaasahan. Nakahuhumalingan ko ang makipagniig kay Ken. Kahit sa panaginip. Nahuhulog na ako ng husto sa kanya na umabot sa puntong nakikipag-away na ako makatulog lang. Ito lang kasi ang paraan para magkita kami ni Ken at magkasama. Dahil sa sobra kong pagkahumaling sa kanya, napabayaan ko na ang aking pagtatrabaho. Maging ang aking mga kaibigan ay hindi ko na kinakausap at pabalang na akong sumagot sa mga tawag ng magulang ko. Ni hindi man lang ako nagkomento nang sabihin nilang napakalaki na raw ng ipinagbago ko. Para kasi sa akin, si Ken lang ang mahalaga at pinaniniwalaan ko. Tingin ko nga, mahal na mahal ko na siya. Isang araw, nakatulog ako ng payapa at hindi man lang nanaginip. Nagtaka ako. Hindi ko nakita si Ken at hindi ko man lang siya nakausap. Nakaramdam ako ng kabugnutan kaya ang dali-dali kong magalit kahit sa simpleng bagay lang. Nag-aalala na raw ng sobra ang mga kaibigan at magulang ko sa akin. Pero wala akong alam na sa tuwing kinakausap nila ako ay nagwawala na pala ako. Isang buong araw akong nilagnat at ayaw paawat. Ilang beses kong sinubok na matulog ulit pero wala talagang Ken na nagpakita sa akin. Isang araw, nagulat na lang ako nang marinig ko ang mahihinang boses sa sulok ng aking pandinig na tinatawag ako. Para bang gusto akong patulugin. Nang sundin ko ang gusto ng isipan ko, nakatulog nga ako at tsaka ko lang napanaginipan ulit si Ken. Walang pagsidla ng tuwa ko kaya naman sinabi ko sa kanya na wag nang aalis pa. Tuwing matutulog ako sa gabi at napapanaginipan siya ay nagniniig kami, Kuya Chris. Para bang nasasanay na ang katawan ko sa katawan niya. Sabi nga ng mga hopeless romantic,
Perfect match kami. Kumbaga siya ang daliri, ako naman ang singsing. Pero isang gabi, biglang nagbago ang lahat. Nanaginip ulit ako na dumating na siya. Naramdaman ko na lang na mas naging mapusok siya ng mga sandaling yon. Masuyo niya akong pinagmasdan habang mainit niyang hinahaplos ang buo kong katawan. Ilang beses na kaming nagniig sa panaginip ko, pero pakiwari ko ito ang first time ko. Habang hinahalikan niya ang tiyan ko ay tila ba may kung anong paru-paro ang nagliliparan sa aking tiyan. Nakikiliti ako sa ginagawa niya. Halos hindi na ako makagalaw sa labis na pananabik nang bumaba ang kanyang magagaang halik abot sa aking pagkababae. Sa unang ulos niya ay halos panawan na ako ng ulirat. Pakiwari ko'y pagod na pagod ako hanggang sa mapansin ko na lang na nagkakamalay na ako. Sa tunay na mundo, nagising akong nakagapos sa isang kama habang may kaharap na faith healer. Ilan sa aking mga kasamahan ay nag-iiyakan. Nagmamakaawa ako at tinanong sila kung bakit ako nakagapos. Kung ano ba ang ginagawa ko. Pero walang may gustong lumapit sa akin. Umiiyak na sinabi nila na sinasapian daw ako kaya marahas akong napailing. Hindi ako sinasapian. Natutulog lang ako. Tapos nagising na akong nakagapos. Galit na galit kong sinabi sa kanila na pakawalan ako. Pero ayaw nila. Marahas kong itinanggi ang sinasabi nilang sinasaniban ako. Kasi hodang maglabasan na ang mga litid ko sa leeg sa kasisigaw. Naluluhang ipinakita sa akin ng mga katrabaho ko ang isang video na kuha raw nila sa kwarto ko. Isang linggo na raw akong hindi pumapasok at natutulog lang ako, kaya nag-alala sila sa akin. Hindi ako makapaniwala nang makita ko ang sarili ko. Nakakakilabot. Lumulutang akong mag-isa at wala akong kaalam-alam. Nang sa tingin nila ay kumakalma ako, tinanggal nila ako sa pagkakagapos. Dito ko na napansin na nangayayat na pala ako ng husto. Nangangalumata ako at napakaraming pasa at kalmot sa buong katawan. Sa pagkakataong yun, ginusto kong matulog ulit para malaman kung bakit ako nagkaganito. At muli nga naman kaming nagtagpo ni Ken sa panaginip ko. Nakipagtalik ulit ako sa kanya. Pero sa pagkakataong yun, nabalot ng matinding sindak ang buong pagkatao ko. Ipinakita niya ang tunay niyang anyo. Isang nakasisindak na demonyo. Sa bawat diin ng pag-ulos niya ay napapasigaw ako. Parang kinakain niya ng sariwa ang laman ko. Humahalakhak siya sa bawat pagbayo habang malakas na sinasabi niyang sa kanya na raw ang kaluluwa ko. Sa isang iglap, ang inaakala kong paraiso ay naging isang makapanindig balahibong bangungot. Humagulgol ako kahit hindi na ako makagalaw. Hindi ako madasaling tao, pero sa pagkakataong iyon, humingi ako ng tulong sa Panginoon. Nagmakaawa ako na iligtas niya ako. Dito ko na nararamdamang nagkakamalay na ako. Pinagkakaguluhan na pala ako ng aking mga katrabaho. Nagpatawag na sila ng paring Katoliko para isagawa ang exorcism. Dito ko naramdaman ang labis na panghihina na para bang gusto ko nang sabihing tama na. Pagod na ako. Pero hindi ako sumuko at nagtiwala ako sa kanya. Sa tulong ni Father, ang aking pamilya na tinawagan ng aking mga kasamahan sa trabaho at ng sarili kong pagdarasal, unti-unti akong nakasurvive. Napag-alaman kong ang demonyong sumanib sa akin ay isang incubus na ang puntirya ay mang-akit ng kababaihan para makahila ng kaluluwa sa impyerno. Isa sila sa mga utusan ng demonyo para dumami ang kaluluwa
na magiging alipin nila at parurusahan habang buhay. Nabaghan ako at natakot para sa sarili ko. Hindi ko alam kung paano ko malulusutan ng incubus. Pero simula noon ay naging madasalin na ako. Palagi na akong may hawak ng rosaryo at nagdarasal ng protection prayer. Iniwasan ko na din ang pagbabasa ng mga bagay o artikulo na may kinalaman sa demonyo. Sa ngayon, narito na po ako sa Pinas. May kasintahan na ako at ikakasal na kami. Higit sa lahat, maipagmamalaki kong tao na siyang tunay at hindi na basta kung anong masamang elementong nagpapakita sa akin sa panaginip. Maraming salamat po sa pakikinig at more power po sa inyong channel. Ang inyong kaistorya, Ani. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.